Hello, this is Tito A, and welcome to my channel, Conversations with Tito A, practical wisdom for a crazy world. Kinalakihan na natin at laging naririnig ang kasabihang, do unto others what you want others to do unto you, otherwise known as the Golden Rule, aka or also known as treat others the way you want to be treated. Pero tama nga ba ito? Well, yes and no. Kung eksaktong magkapareho kayo ng taste, ng gusto or standards, maybe yes. Pero in my humble opinion, this is mostly wrong. Bakit? Look at it really closely. Kaninong expectations ba ang fino-fulfill mo kapag tinitreat mo ang isang tao the way you want to be treated? Let's hear that again. The way you want to be treated? Got it? The expectations mo? In a way, this is both disrespectful and insensitive. Insensitive at disrespectful sa standard or pangangailangan ng other person. Halimbawa, gusto mong i-treat for dinner ang kakilala mo or isang business contact mo. Dinala mo siya sa ihiwan para pakainin ng pinakamasarap na lechon sa buong kabayanan kasi para sa'yo, espesyal ito. Pero itong sistema, hindi kumakain ng baboy ang guest mo. Boom! Awkward! Or dinala mo sa club para mag-inuman at mag-good time. Hindi pala umiinom ng alcohol si sir at conservative pala ang standard niya ng good time. Boom na naman! And awkward na naman. At ito ang major turn-off nating mga Pinoy. Pag nag-decline or hindi nag-enjoy yung itreat mo, sasabihin mo, ang arte naman or walang utang na loob. Di wow! Binaliwala mo na nga yung standards at needs ng tao, ikaw pa ang galit? Right? So, anong dating mo? Di kakitira ng utak at ng pangunawa. Period. So let me regurgitate that classic saying. Dapat ganito. Treat others the way they want to be treated. This is both respectful at sensitive sa needs nila. At ito ang isa sa pinakasimple pero bihirang ginagamit na technique para masiguradong tama nga ang trato mo sa other person. Ask. Yes, magtanong ka. Huwag kang mag-assume or huwag mong ipagpalagay na alam mo kung ano ang nasa isip niya. You see, yung assumptions na yan, dangerous yan. Lalo na sa relationships. Alam mo ba na ang nagpapatagal ng relasyon, ang pagkakamerong forever or pagkakawalang forever ay hindi nakasalalay sa kung papaano kayo magmahalan, kundi kung papaano kayo magbakbakan? Yes, it's true. Madaling pagsaluhan at magmahalan sa mga bagay na meron kayo in common. Pero ang totoong challenge ng relationship ay kung papaano kayo mag-navigate or magmaniobra sa mga bagay na magkaiba kayo. The bigger the difference, the more problematic. And making assumptions plays a huge role in it. Pero para sa next conversation natin ito regarding relationships, promise, kaya don't forget to subscribe and like para ma-inform ka agad sa paglabas ng next video natin at nang maka-join ka sa ating latest conversation. Now, back to our topic. So, treat others the way they want to be treated. At para ma-ensure na tama ka, magtanong ka. And then you can take action na respetable at maunawain ayon sa expectations niya, hindi ayon sa expectations mo. Actions na kinoconsider kung ano ang taste at standard ng other person. Kapag itong ginawa mo, I assure you, pinatutunayan mong marunong ka. And remember, malaki ang pagkakaiba ng marunong sa edukado. Hindi palibhasa edukado, marunong. Anyway, ito pa ang something to remember. Kailangan lang, siguraduhin mo rin na yung bagay na gusto ng other person ay hindi masama, illegal, labag sa konsyensya mo at walang mamumulis diyang ibang tao. Ganon lang yon.
Pero nasa iyo na rin yon. Baka naman magkapareho rin kayo ng standards. In that case, kailangan mong mangumpisal. Anyway, so anong palagay mo sa conversation natin? Please share your comments below. Thank you for watching. Please like, subscribe, and hit the notification button for more practical wisdom for a crazy world. Have an awesome life, and remember, it all begins and ends in your mind.